Yo, what up? It's your boy. This is Boss Junfel G of Junfel Films. Once again, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig, and pakiclick ng subscribe button and notification bell sa gilid. So mga boss, let's go! So, okay na yung camera. Ayos na. So, simulan ko na. Yo, what up? It's your boy. This is Boss Junfel J of Junfel Films once again. So, ngayong araw na to, magbigay po ako ng 5 tips. 5 tips kung paano makaiwas sa YouTube copyright claim, audio copyright claim sa YouTube. Kung mag-upload ka ng mga video mo sa YouTube tas hindi ka makapag monetize yung video kasi may mga nakadetect po na audio copyright claim dun sa video na ina-upload mo. So ito yung mga tips, 5 tips para maiwasan ng audio copyright claim sa iyong vlog or sa iyong kahit anong video yung i-upload mo sa YouTube. So, nakakairita kasi kapag nung nag-upload ka ng video, gumawa ka ng video, mga kahit anong vlog, tas nilagyan mo ng mga audio, kumuha ka ng mga background music, tas nilalagay mo dun sa video mo, nung pag-upload mo sa YouTube, nagkakaproblema ka kasi hindi ka makapag-monetize kasi nakadetect siya, naka-copyright claim po siya sa mga iba, naka-license po sa iba. So, ang unang gagawin natin para maiwasan yung mga audio copyright claim sa iyong video, number 1 is huwag gumamit ng mga kanta sa mga sikat na singer o songwriter. Alam nyo ba mga boss, kapag nag-video ka o gumawa ka ng vlog, tas nilalagyan mo ng background music kasi gusto mo yung kanta na yun, dahil idol mo yung kanta na yun, dahil sikat yung kanta na yun, dahil yun lang palaging sinasound trip mo sa smartphone mo or kahit saan. So, nilalagay mo siya sa video mo kasi gusto mo talaga yung kanta na yun. Lalo na pag yung video mo is tungkol sa pag-ibig. So, nilalagyan mo yung mga kanta ng mga sikat na singer. So, alam mo yun, yung video po, yung kanta po kasi nila, naka-license na po yan sa YouTube. So, pag ginamit mo yan sa yung video, automatic yung video mo may posibilidad na hindi ka makapag-monetize kasi yung video mo is nakadetect po yung audio copyright claim. Naka-copyright claim dun sa singer or kung sino man yung producer ng kanta na yun, kung sino man yung singer, kung sino man yung gumawa ng kanta, sino yung uploader nun. So, hindi ka makapag-monetize. So, huwag gumamit ng kanta sa mga sikat na singer o songwriter. Tulad ng mga international na kanta dun sa ibang bansa, lalo na example, kina Justin Bieber. So, ayan, huwag gumamit ng kanta sa mga sikat na singer. Pangalawa, kapag nag-vlog ka sa mga party club or kahit anong event, tanggalin mo ang mga na-record na audio ng kanta, lalo na sa mga sikat na kanta. So, ang ibig sabihin nito, tulad sa akin, sa mga experience ko lang, nung pumunta po kami sa club, tapos maganda talaga yung mga music dun sa club. So, lalo na pag nag-video ka, nakukuha dun sa video na-record dun sa video mo, yung audio na pinapatugtog ng DJ. So, lalo na pag yung kanta na yun, or yung remix na yun is international, so, naka-license po talaga sa producer ng kanta na yun. Naka-license po sa may-ari ng kanta na yun. So, ina-upload mo sa YouTube. So, magka-copyright claim ka pa rin dun sa audio mo. Ang gagawin mo lang, tanggalin mo yung mga na-record na audio. So, yung ginagawa ko kasi, pag nasa club ako nag-vlog o nasa disco, kahit anong party, tas nasali yung mga sikat na kanta, tatanggalin ko po yan. Papalitan ko ng mga royalty free or copyright free na mga music dun sa YouTube. Marami dun sa YouTube. So, pag-uusapan natin yan mamaya yung tungkol sa mga royalty free na music sa YouTube. So, ito, tanggalin mo yung kanta para hindi ka po makakaproblema, hindi ka magkaroon ng problema sa video na ina-upload mo sa YouTube. Number 3 is pwede ka namang gumamit ng mga royalty free or copyright free audio. Ito yung sinasabi ko sa inyo na
kapag gusto mo ng mga background music, marami yun sa YouTube. Hanap ka lang doon ng mga royalty free or copyright free. Search mo lang doon na background music, royalty free background music, copyright free background music. So nandun yung lahat, lalabas yung mga copyright free na music. So yun ang gagamitin mo dun sa video na ginagawa mo, dun sa vlog, dun lalagay mo dun sa background, i-background mo dun sa vlog mo. So para maiwasan mo yung copyright claim. Number 4. So number 4 is pwede ka rin gumamit ng kanta ng mga sikat na singer pero di masyadong mahaba. So tulad ng mga ginagawa ko, may mga kanta po kasi na gusto ko talagang ilagay, yung mga sikat na OPM, gusto ko talaga ilagay sa mga video, lalo na pag naghuhugot-hugot yung video mo. Yung kukuha ko ng mga kanta sa mga sikat na singer dito lang sa Pinas, yung mga OPM, kasi gusto ko talaga yung OPM talaga eh. Pinoy na Pinoy talaga. Pero meron din akong gusto na kanta na sa international na kanta. So, yung kinuha ko lang sa mga hugot ko is yung OPM. So, kumuha ako ng mga kanta tulad ng mga kanta ng December Avenue. May napili po ako ng isang kanta. Ito yung kanta yung maganda. So, ilalagay ko dun sa video. Pero hindi ko masyadong taasan. So, medyo konti lang yung ilalagay ko, mga nasa 10 seconds or 5 seconds lang po yung ilalagay ko. Kasi, pag tataasan mo yung music na ilalagay mo sa video mo, mga umabot ng 15 or 20 seconds o mahigit pa. So, ang resulta po yung dun sa video mo, maditik pa rin yung audio copyright claim. So hindi ka rin hindi ka talaga makapag-monetize. So dapat pag kumuha ka ng mga gusto mo talagang kanta, yung mga sikat na kanta, ilalagay mo sa video mo, wag mo masyadong habaan. So medyo maikli lang yung ilalagay mo. Number 5. Sa number 5, pwede mong i-edit yung audio, lagyan mo ng reverb o kahit anong effects. Ito yung pinakagusto ko eh. Lalo na pag pumunta ako sa mga dance contest, tas nag-video ako ng mga contestant. So yung mga kanta po nila, nakadetect po talaga ng mga copyright. Lalo na pag gumamit talaga sila ng mga sikat na kanta, mga hip-hop. So ang ginagawa ko ay kasi yung yung audio po kasi ng mga bagong mga smartphone ngayon at saka sa mga camera, medyo malinaw talaga yung pagkakuha ng audio. So, madidetect talaga. So, ang gagawin ko is pag inedit ko yung video, yung audio po niya, yung mismong audio niya, papalitan ko, i-cut ko pala, tas lagyan ko ng effects. So, yung effects na ilalagay ko is reverb or reverb. Tapos, reverb ang tawag nun. Tapos, i-adjust mo lang yung reverb. So para hindi po talaga magka-detect yung copyright audio. So pag nag-upload po ako sa YouTube, tiningnan ko talaga pag na-finish yung pag-upload, tiningnan ko talaga pag available po talaga siya sa pag-monetize. Pag nakita ko na hindi available, hindi po siya eligible sa monetize, gagawin ko is i-edit ko ulit. Mas sobrahan ko yung reverb. Kaya nga yung iba, hihinaan ko yung volume, tapos lagyan ko ng reverb para magtunog po siya na parang live na live talaga. Tapos para siyang may echo, yung ganun. Pag-upload ko dun sa na-try ko po kasi yan eh. Pag-upload ko po dun sa YouTube account ko, imbis na nagka-copyright claim po siya, nung tiningnan ko po, naging matagumpay naman po yung pag-edit ko to. So naging pwede po siya, naging eligible po siya sa pag-monetize. So yung ginagawa ko is nilagyan ko lang ng reverb. So mga boss, hindi po natin kakalimutan yung mga gusto magpa-shoutout dun sa pinost ko sa Facebook at lahat ng mga nag-share dun sa post ko sa previous na vlog. So ito yung gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Kim J. Novela Matabang, Marnil Cañete, John Lloyd Banzon, Richie Lozano, Sean Dayday, Gabriel Escobar Tumulak, Adrian Santos, Lister Verd, DG Masong, Nicole Lastimusa, Joshua Orungan, Vincent
Asu nga makabuang, Nel Ichari, Vince Jetro Quijano, Hay Jade Manatag, Phelps Andalis, Terdy Mungs, Jiwin Ray Kisay, Ryan Ponce Vitor, Runel Borja Luis, at ang pinakahuli, si Alia Gudenes. So mga boss, maraming salamat sa pagsubaybay nitong vlog na to. So I hope na marami ka pong natutunan, meron ka pong natutunan kahit konti lang na na-share ko sa inyo ng mga tips kung paano maiwasan ang audio copyright claim sa YouTube dun sa video na i-upload mo. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick na subscribe button and notification bell sa gilid, pakiclick na rin. So mga boss, maraming salamat and see you in my next vlog. Bye-bye! Sa pangingutong